Nagpupunta din ba kayo sa Baguio tuwing December or January? Madaming bumibisita sa Baguio dahil ang sarap ng lamig around this time of the year. Last year, bumisita ang Yomi.ph team sa Baguio para puntahan ang mga Baguio favorites at mga bagong kainan. Namimiss na namin ang Baguio, pero for now, balikan muna natin ang aming 2-day itinerary para pwede nyo gamitin para sa future trip nyo sa Baguio. Nakapunta na ba kayo sa Cafe by the Ruins? Sikat sila para sa kamote bread at favorite breakfast spot din ito ng madaming bakasyonista. Sa Dua Branch, 2 floors ang Cafe by the Ruins at makikita mo din doon ang paggawa nila ng tinapay mula sa kanilang baking station. Ang philosophy ng Cafe by the Ruins is to serve organic and locally sourced food. So if first time mo kumain sa Cafe by the Ruins, subukan nyo ang fresh salads nila at ang Baguio bagnet. Nahirapan nga kami mag-shoot ng bagnet kasi tumatalsik yung oil. Kinain namin ito kasama ng brown rice at may kasamang patas or fermented fish galing sa Pangasinan. Familiar din ba sa inyo si Chef Chavi Romawa? Musician siya at part ng bandang Session Road na nasumikat sa Manila noong early 2000s. Ngayon, nagtatrabaho na siya ulit sa Baguio at chef ng Cafe by the Ruins. Kung gusto niyo matikman ang Cordilleran cuisine, bumisita kayo sa Farmer's Daughter. Malapit ito sa Tamawan Village, so medyo malayo siya from the city proper. Ang mga nasubukan namin at highly recommended, Kindotchen baboy or yung grilled meat, dinakdakan, at yung version nila ng pinipikan na isa sa pinakamalasa na natikman ko sa Baguio. Marami sa amin first time nakatikim ng pinipikan. Para siyang tinola na may alat at smoky flavors dahil nilagyan din nila ito ng itag or yung smoked meat. Ang itag ay parang bacon dito sa Cordillera region. Isang lugar na dapat din puntahan sa Baguio ay ang Chocolate de Baterol sa may Camp John Hay. Nagbubukas ang Chocolate de Baterol around 9 a.m. at maganda siyang tambayan for brunch or merienda. Sayang kung mas maaga lang din ito nagbubukas, malamang magandang breakfast spot din ito. Siyempre, dapat niyong tikman ang tsokolate dito. Ang tsokolate ay gawa sa cacao nibs at peanuts na niluluto tapos nilagay sa batirol o yung bronze pitcher. Gamit ang isang wooden stick, ginagawa itong frothy at malapot. May bibingka at suman sa lihiya din na pwedeng i-order kasama ang tsokolate. Mga 5 years na din bukas ang Baguio Craft Brewery at naalala ko nung unang nagbukas to para siyang best kept secret ng mga Baguio locals at ng mga turista. Nag-uumpisa pa lang sumikat ang craft beer sa Pilipinas at isa sila sa mga naunang brewery. Madami na din silang food items at ang iba dito beer infused gamit ang mga local brews nila. Ngayon, nag-o-offer na din sila ng delivery of both food items and beer to residents of Baguio. May option na din to order their craft beers with nationwide delivery. From Baguio Craft Brewery, maganda din bumisita sa Craft 1945. Kakabukas lang nila in late 2018 at dito mo maahanap ang mga Spanish dishes ng Casa Marcos Restaurant in Manila. Siniserve din dito ang Baguio Craft Brewery beers, pero may special beer na dito lang sa Craft 1945 na matitikman. Ang aliwalas at maganda ang interiors ng Craft 1945. Makikita mo din ang mga pine trees sa labas at dahil nasa outlook drive siya, hindi congested ang area. Muntik pa mawala yung drone namin dahil pinapalipad namin ito malapit sa mga puno. Sarap bumalik sa Craft 1945 pag mas safe na ulit mag-travel. For sure, familiar na din kayo sa Visco Strawberry Shortcake. Pinayagan na lang kami pumasok sa commissary para silipin kung paano gawin ang sikat na strawberry shortcake. Ang bilis nila magtrabaho, kinuwento din sa amin na minsan sobrang daming orders lalo na pag Pasko. Mahirap din kasi i-source yung strawberry na gamit nila dahil dapat galing ito sa Highlands. Nag-shoot din kami sa cafe nila sa Session Road na hindi nawawala ng tao kaya ang hirap mag-shoot. At syempre, nag-uwi din kami ng strawberry shortcake nung pauwi na kami ng Manila.
Ang huli naming stop ay sa Good Shepherd Convent, kung saan nagkwento si Sister Guada Bautista kung paano nakakatulong ang pagbili natin ng products nila sa mga scholars ng Good Shepherd. Pinasyal niya kami sa grounds ng convent at kahit hindi kami pinapasok sa kitchen, kinuwento niya ang ilang mga secret ingredient ng sikat na ube jam. Importante ang butter at ang ube dahil ito ang nagbibigay ng richness na hindi mo mahahanap sa ibang ube jam. Pinakita din ni Sister Guada sa amin ang delivery ng strawberries. Sobrang dami! Nakakamiss ang Baguio, no? Ano pa ba ang mga ibang lugar na pinupuntahan nyo pag pumupunta kayo sa Baguio? Ikwento nyo naman sa comments.